Sa mga mainit na balita ngayong tanghali, impeachment complaint na isinampahan ni Atty. Larry Gadon laban kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno, diniklarang may sapat na dahilan ng House Justice Committee. Pangulong Rodrigo Duterte planong magsampa ng impeachment complaint laban kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. POC employee, kinumpirma ang umiiral na TARA system o lagayan at welcome pasalubong sa mga bagong opisyal ng ahensya. MRT maintenance provider, itinanggi ang alegasyon sa pagbili at pagkakabit ng mga pekeng piyesa sa tren ng MRT3. DOTR, may mga ebidensya na fake ang mga piyesa. Senador at vlogger nagtalo sa pagdinig ng Senado kaugnay ng paglaganap ng mga fake news sa bansa. Pagpapasa ng batas na upang mapigilan ng fake news, pinag-aaralan ng Senado. Preliminary investigation sa Acho Castillo hazing case sinimula na ng DOJ. Dean Nilo Divina, ilang UST officials isasama sa mga respondent sa kaso. Magandang tanghali, ipinahayag ng Kamara na pasado na sa tinatawag na sufficiency of the grounds ang impeachment complaint laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Nasa telepono si Grace Casin para sa detalye ng balita. Grace. Flor, sa botong 25-2, kinakitaan ng grounds ng House Committee on Justice ang impeachment complaint laban kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ibig sabihin, nakakita sila na ang mga alegasyong nakasaad dito ay impeachable offense. Bago ang botohan, naghain pa ng motion si Albay Representative Ed Silagman upang hilingin na isa-isang pagbotohan ng komite ang 27 grounds na nakasaad sa reklamo. Subalit pinutulan nito ng mayorya ng mga miyembro ng komite. Ilan sa 27 grounds na nakasaad sa impeachment complaint laban kay CJ Sereno ay ang umuloy maluho nitong pamumuhay, madalas na pagbiyahe, hindi tamang deklarasyon sa kanyang SALN, pagbili ng mamahaling sasakyan at pagdoktor umano sa mga TRO at resolusyon sa Korte Suprema. Sa ngayon naman ay nag-uusap pa rin ang komite kung papayagan nga nila ang hiling ni CJ Sereno na makapagsagawa sila ng cross-examination sa mga testigong ihaharap ng complainant laban sa kanila. Subalit ito ay sa pamamagitan lamang ng abogado ng punong maestrado. Samantala, Flor, isang proseso na lang ang pagdadaanan ng reklamo kay CJ Sereno. Ito ay ang pagtiyak kung ito ay may probable cause. Oras na kakitaan ng probable cause, isusulat ng articles of impeachment para pagbotohan naman sa plenaryo ng Kamara. At kapag pumasa sa plenaryo ng Kamara, dadalhin na ito sa Senate Impeachment Court para simulan naman ang formal na paglilitis. Flor? Grace Casin, nagulat mula sa House of Representatives. Sasampahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ng impeachment complaint si Ombudsman Conchita Carpio Morales dahil sa ginawa nitong pakikipagsabwatan para ibunyag ang umano'y peking bank records ng Pangulo. Narito ang report ni Asher Cadapan Jr. Muling nagbanta si Pangulong Rodrigo Duterte na paaalisin sa pwesto sina Ombudsman Conchita Carpio Morales at Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ginawa ng Pangulo ang pahayag matapos makipagpulong sa pamilya ng hazing victim na si Horacio Acho Castillo sa Malacanang kahapon. Ayon sa punong ehekutibo, naniniwala itong kasabwat si Morales sa paglalabas ng mga gawa-gawang dokumento laban sa kanya. I-impeach talaga kita. Ang kita mo yung mga kaso ng dilaw, she berates people for a delay of justice, and yet the ombudsman is the number one who's doing the selective justice. Illegal din umano ang pagkakaroon ng ebidensya ni Senador Antonio Trillanes hinggil sa kanyang bank records dahil kinuha ito ng mambabatas sa pamamagitan ng dating AMLC Executive Director Julia Abad. Binigay kay Trillanes si Abad, who is the mistress of Nograles, ni Trillanes. Nograles na naman. Mistress yan siya ni Trillanes, yung Abad na yan. Then gave it to Trillanes. Trillanes computed it on a daily basis. In, out, in, out, in, out. Yung credit, yung debit, wala na. Kaya ganun lumaki. Kaya ako natatawa. Sagot naman ng senador sa aligasyon ng Pangulo. Unang-una ay categorically deny itong panibagong inventong istorya ni Mr. Duterte. Ang nakakalungkot lang dito ay may nadadamay ng mga inosenteng tao, no? Ang sa akin, Mr. Duterte,
Huwag mo daanin sa kabastusan itong pag-iwas mo sa totoong issue na tagong yaman mo na bilyong-bilyong piso. Samantala, kinwestiyon din nito ang salian ng punong mahistrado. Sir Reno, wala kaming dynamic. Wala akong galit kasi wala naman siya, hindi mo siya nag-atake, wala. But the problem is, the law should apply to all. If you miss that duty of including your earnings sa salin, di ba meron dito ng government official who only sari-sari store in Tagum, Davao del Norte, yan yung sa sentence to dismissal pati imprisonment. Pinaratangan din ito ang punong mahistrado ng pagiging maluho. Kaya magbili ka ng luxury, bakit magbili ng luxury Land Cruiser, luxury na yan. Hindi mo pera yan, pera ng bayan yan. Oh, come on. Hindi kung bumili ka na ng 700, 800 yan plus accessory, pinadugo mo yung gobyerno sa sa attorney's fees mo. Tapos you define a luxury car as I live simply. Pag nandoon ka sa abroad, you stay in suites. Bakit hindi ka makakwarto ng isang kwarto? Huwag mo ikumpara ng akin. Asher Kadapan Jr., UNTV News and Rescue, Philippines. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado kahapon sa mga katiwalian sa Bureau of Customs, sinabi ng isa sa mga staff ng BOC na nakatanggap siya ng tara mula sa fixer na si Mark Taguba na ipinabibigay sa dating direktor ng Customs Intelligence and Investigation Service. Narito ang report ni Nel Maribuhok. Kinumpirma kahapon ni May Scotto, isang staff ng Customs Intelligence and Investigation Service ng Bureau of Customs, na may natanggap siyang umanong tara o suhol mula sa fixer na si Mark Taguba. Ang binibigay ni Taguba ay para umano kay dating CIIS Director Neil Estrella at Joel Pinawin. Kinuwento ni Scotto kung paano niya kinuha ang 2 envelope kay Taguba at ibinigay kay Pinawin. Hindi niya tiyak kung ano ang laman ng envelopes, ngunit kinumpirma ng fixer na si Mark Taguba na pera ang laman nito. Tinext ko naman po siya na hawak ko na po yung pinapakuha niya. Paki-describe mo nga yung sinabi mong kinuha mo kay Mark Taguba. Anong itsura nung kinuha mo sa kanya? Naka-envelope po eh. Gaano kalaki envelope yun? Yung brown envelope. Ilang envelope sila? 2 po. 2. Pinabulaan na naman nito ni Pinawin at Estrella. Maliwanag po yung motibo rito, sir. Ano po bang motibo rito? Nag-conspiracy po itong si May, si Mark Taguba at si Tisoy para sirain ako. Bakit po ba ako sinisira rito? Ako po yung nakahuli kina Mark Taguba doon sa siya pinarating nila eh. Sir, I categorically deny that I received any money or envelope from Mr. Mark Taguba. You know that. Inihayag naman ni BOC Commissioner Isidro La Peña ang natuklasan tungkol sa welcome pasalubong. Napagalaman niya mula sa isang BOC personnel na nagmumula ang 100 million pesos welcome gift sa tax credit certificates na ini-issue ng kawanihan. The information says that the pag-process niyan, that amounts to 100,000, especially sa mga big companies, mga oil, mga ganyan, mga and then a certain percentage goes to the pasalubong. Maybe part of it also will go to those who are processing it. Ang tax credit certificate ay nagsisilbing tax refund ng mga malalaking kumpanya mula sa posibleng sumobrang bayad sa tariff and duties o dahil nakansila ang isang import. Kaya ang problema yan, when there is delay, then there is may pera na ma-involve yan. That's what my trust now to address yung mga delays yan sa Bureau. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Ipinahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na gagamitin ng AFP at PNP ang mga baril at bala na donasyon ng China, partikular sa Marawi City. Makakausap natin sa telepono si Leia Ilagan para sa balitang yan. Yes, Leia. Magandang tanghali sa iyo, Flor. Paghahatian nga ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police ang armas at bala na nagkakahalaga ng $22 million na donasyon ng China sa AFP. Ayon kay AFP Chief of Staff General Eduardo Año, ang 90 sets
ng sniper scope ay mapupunta sa mga sundalo sa Marawi, habang ang mga baril at bala naman ay ibibigay nila sa pambansang pulisya na magagamit ng kanilang mga special forces. Sinabi naman ni DND Secretary Delfin Lorenzana na ang mga donasyon ng China ay bahagi ng pagkakaibigan at kooperasyon ng dalawang bansa sa paglaban sa terorismo. Dagdag naman ni Chinese Ambassador to the Philippines, Xiao Jinhua, buhos ang suporta nila sa Pilipinas sa paglaban sa ISIS-inspired group na Maute at sa iligal na droga. Sa katunayan ay nasa 5.5 billion pesos na ang na-donate nila sa Pilipinas sa pamamagitan ng humanitarian assistance and disaster reduction at military equipment. Hindi anya ito mangyayari kung hindi inayos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang relasyon ng Pilipinas at China. Bago naman matapos ang taon, sinabi ni Secretary Lorenzana na darating pa ang 35 pirasong engineering equipment mula pa rin sa China na gagamitin naman sa rehabilitation ng Marawi. Balik sa iyo, Flor. Louella, nagulat mula sa Camp Aguinaldo. Sa iba pang mga balita, pinahayag ng Department of Transportation o kay DTR o DOTR na may ebidensya ito na fake ang mga spare parts ng mga tren na binili ng Busan Universal Rails Incorporated. Narito ang report ni Joan Nano. Isinauli na sa supplier ang dalawang Vehicle Logic Unit o VLU na binili ng Busan Universal Rails Incorporated o BURI para sa tren ng MRT. Ito ay dahil walang ibinigay na resibo at iba pang dokumento ang kumpanya. Ang VLU ang nagkokontrol sa bilis ng takbo ng tren. Ngunit iginiit ng MRT3 maintenance provider sa isinagawang investigasyon kahapon ng House Committee on Good Governance and Public Accountability sa issue na hindi peke ang mga biniling spare parts gaya ng inaakusa ng Department of Transportation. There was no consummated transaction between BURI and Diamond Pearl with respect to the two VLUs. There is no factual basis for the allegation that the two VLUs were installed on any LRV of the MRT3 system. Hindi po na-install. Pinull out na po ng supplier matagal na po. Subalit nanindigan ang DOTR sa kanilang alegasyon at sinabing na-i-deliver at naikabit na ang mga questionableng VLUs. Ganon din po, meron po tayong mga documentation showing yung ating delivery. At ang kasunod po nito, yung installation record naman po. We will see, dokumento po ng BURI yan. So galing po sa kanilang record yung mga nagpapatunay na talagang na-install po yung ating VLU. Depensa naman ng BURI, mga dati pang VLUs ang tinutukoy ng DOTR at hindi ang mga bagong piyesa na kino-question ngayon. Ibang VLU po ito and installed on April 5, 2017. Kasi po meron diyang serial numbers. With respect to the VLU installed on Car 63, hindi yan yung supplied by Diamond Pearl. Nagsimula ang usapin sa ginawang pagbili ng BURI ng mga piyesa sa hindi otorisadong supplier sa halip na sa kumpanyang Bombardier na siyang orihinal na kakontrata ng MRT. Nanindigan ng DOTR na hindi nila babayaran ang naturang piyesa dahil labag umano sa kontrata ang ginawang transaksyon ng BURI. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Quezon City. Nagkaroon ng pagtatalo sina PCO Assistant Secretary Mocha Uson at Senator Babaquino sa pagdinig kahapon tungkol sa pagkalat ng fake news sa bansa. Narito ang ulat ni Mirazol Abogadin. Mainit ang naging talakayan ng mga mambabatas at mga inimbitahang blogger at social media personalities sa isinagawang pagdinig kahapon sa isyu ng umano'y pagkalat ng fake news sa bansa. Kwinestyon ng mga senador si Presidential Communications Office Assistant Secretary Mocha Uson dahil sa mga maling ulat na inilalabas umano nito sa kanyang social media accounts na may milyong-milyong followers. My question is, it's a very simple question. Sa mga panahon na nag-blog si Asik Mocha tungkol sa minority, tungkol sa oposisyon, tungkol sa aming lahat dito, very simple question, yes or no lang po, hiningan ba niya kami ng side? Ipinaalala ng mga senador kay Asik Uson na dapat itong sumunod sa ethics standards na sinusunod ng mga journalist. Ngunit sagot nito. Una-una po sir, karapatan po ng vlogger yon. Sa kanyang opinion, Madam Chair, kung gusto po niyang hingin niyang side ng isang tao, opinion-based po ang vlogging. Unlike po sa mainstream media, meron po silang obligasyon po bago nila i-report po yung fake news na ginawa po. Ayon kay Senator Nancy Binay, tila panahon na upang pumili ang mga opisyal ng pamahalaan ng dapat nilang i-prioritize. I mean, with all due respect, you cannot compel us to do something that's not mandated. If I were just given a choice, I don't want to work in the FA.
Parang alila lang kami dun eh. They only get 12,000. It's not even enough to pay for taxi. It's just that DFA needs me more than I need them, and I want to let the government succeed. Isinusulong naman ng ilang professional journalists na papanagutin din mismo ang mga opisyal ng pamahalaang pinagmumulan ng maling impormasyon at kasinungalingan. Ang nakikita kong problema ay ang mga opisyal ng pamahalaan na siyang nagsasabog ng kasinungalingan. Yon. A number of government officials, politicians, and other public figures tend to play fast and loose with the facts, in the process misleading the public. Pinag-aaralan naman ng Senado na magpasa ng batas upang mapigilan ang pagkalat ng fake news. Mirasol Abugadil, UNTV News and Rescue, Philippines. Hindi nakapagsumite ng counter affidavit ang paunahing suspect sa pagkamatay ni Horacio Castillo III na si John Paul Solano sa preliminary investigation kahapon ng Department of Justice. Ito ay dahilang hindi rin ng Manila Police Department pamilya ni Castillo na payagan sila magsumite ng karagdagang mga ebidensya. Narito ang ulat ni Roderick Mendoza. Sinimulan na ng DOJ ang preliminary investigation sa pagkamatay ni Horacio Castillo III sa umano'y insidente ng hazing. Dumalo sa pagdinig ang pangunahing suspect na si John Paul Solano na magsusumite na sana ng kanyang counter affidavit. Pero hindi ito natuloy dahil hiniling ng Manila Police at ng abogado ng pamilya Castillo na payagan silang magsumite ng karagdagang ebidensya. Ayon sa MPD, hinihingi na nila sa telco ang records ng mga teleponong nakuha sa library ng Aegis Juris Fraternity. Isusumite naman ng abogado ng pamilya Castillo ang transcript ng pagdinig ng Senado. Based on the Senate investigation and the statements of the senators themselves, gleaned from the statement made by Dean Divina, Nilo Divina, it would seem, quoting the senators, that there is an apparent cover-up. Isasama na rin sa reklamo bilang mga respondent si Nilo Divina at ilang opisyal ng UST. Paliwanag ni Kapunan, nakasaad sa anti-hazing law na may pananagutan din ang mga opisyal ng paaralan. May alam na rin anya si Divina sa nangyari kay Acho bago pa man nalaman ng pamilya ang sinapit nito. At the time that the funeraria also did not know, the question mark is how come the dean knew when he heard mass on Sunday and yet did not do anything. Sagot ni Divina, minamanipula lamang ni Kapunan ang pamilya Castillo. Sa halipan niya na alamin ang totoong nangyari at mabigyan ng hustisya si Acho, sinisisi nito ang mga inosenteng tao para sa kanyang personal na interes. Itutuloy ng DOJ ang preliminary investigation sa susunod na Lunes. Magsusumite naman ng kontrasalaysay ang mga respondent sa October 24. Roderick Mendoza, UNTV News and Rescue, Manila. Samantala, nagbigay na ng testimonya ang doctor, nurse at janitor ng Chinese General Hospital na pinagdalahan sa UST Law student na si Horacio Castillo III. Narito ang ulat ni Reynante Ponte. Idinitalye ng ilang tauhan ng Chinese General Hospital ang kanilang nalalaman sa pagkamatay ng UST Law student na si Horacio Castillo III. 3 nurse, 1 doktor at 1 janitor ng ospital ang nagtungo sa Manila Police District kahapon upang magbigay ng kanilang salaysay. Ayon sa isang nurse, bago pa pinasok si Atio sa ospital, ay nagtanong pa si John Paul Solano sa kanya. Lumapit po siya sa akin at tinanong ako na if ever may dalhin akong pasyente dito, ma-hold ba ako o ano ang mangyayari sa akin? Madedetain po kayo kasi kayo po ang nagdala sa pasyente at custody niyo na po siya. Sinabi ni Solano na may natagpuan siyang bangkay sa Balutondo. Hindi din agad pinasok ang katawan ni Atio sa emergency room at nasa parking area pa ito. Wala pa po sa may emergency room yung mismong pasyente. Sa may bandang parking area po. Pagdating nila sa parking area, dito na nila nakita ang katawan ni Atio at wala na itong pulso. Agad naman nilang pinasok sa ospital si Atio at sinubukang i-revive ngunit wala na itong buhay. Samantala, pinakita din ng MPD sa kanila ang mga litrato ng mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity at pinaturo sa kanila kung sino ang nakipag-usap sa kanila. Tanging si John Paul Solano ang nakilala ng mga ito. Ngunit wala umano sa picture na pinakita ng MPD ang isa pang kasama ni Solano na siya umanong nagdadrive ng sasakyan na ginamit ng mga ito. Reynante Ponte, UNTV News and Rescue, Manila.
Nag-atas na si Pangulong Rodrigo Duterte ng malalimang investigasyon sa kaso ng UST Law student na si Horacio Acho Castillo III matapos na makausap sa Malacanang ang mga magulang nito kahapon. Narito ang report ni Rosalie Cos. Nakipagpulong si Pangulong Rodrigo Duterte kahapon sa pamilya ni Horacio Acho Castillo, ang pinaniniwalaang nasawi dahil sa hazing rights ng Aegis Juris Fraternity na nakabase sa University of Santo Tomas. Sa pagpupulong, personal na inatasan ni Pangulong Duterte ang Manila Police Director sa pamamagitan ng tawag sa telepono na pangunahan ng investigasyon. Ang National Bureau of Investigation naman ang bahala sa validation. He assured us that justice will be served. And it will be solely the Manila Police District who will handle the investigation under the office of General Jigs Coronel and with the supervision of General Bato de la Rosa. Bakit po MPDs? They're more credible in my perspective, in my opinion. And they were the one who helped us. Tiniyak naman ni Pangulong Duterte sa pamilya Castillo na walang mangyayaring whitewash at makakamit ang hustisya sa pagkasawi ni Acho. He promised naman sa amin na tutulungan niya kami and to bring justice and yung police, they will look to it talaga, babantayan talaga nila yung kaso. So yung lahat ng suspects na may have been involved in the commission of murder, their names are already posted, hopefully by this time, in all ports of entry and exit dito sa Philippines. Ibig sabihin yung mga may flights directly na hindi na dumadaan ng Manila. Kontento naman ang pamilya Castillo sa resulta ng pakikipag-usap nila kay Pangulong Rodrigo Duterte. Rosalie Cos, UNTV News and Rescue, Malacanang. Matapos nalagdaan kahapon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakda ngayong buwan ay tinigil na rin ng Commission on Elections o COMELEC ang lahat ng ginagawa nitong paghahanda para sa nasabing eleksyon. Narito ang report ni Mon Hoxon. Sinuspindi na ng Commission on Elections o COMELEC ang lahat ng preparasyon at aktibidad na may kaugnayan sa barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Ito ay matapos ilabas kahapon ang nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Lunes na Republic Act 10952 o ang Election Postponement Law. Sa ilalim nito, iniurong ang pagdaraos ng halalan sa Mayo ng susunod na taon at mananatili sa kanilang pwesto ang mga incumbent barangay official. Ang pinakamahalaga siguro diyan walang walang provision para sa appointment. Yan ang palaging napag-uusapan at malinaw doon na hold over ang mga incumbent barangay officials. So ibig sabihin, kung sino man yung nakaupo ngayon ay mananatili sa pwesto hanggang sa mahalal yung kanilang mga kapalit. Nilinaw naman ng COMELEC na hindi basta masasayang ang kanilang paghanda gaya ng mga naimprentang balota. Samantala, kaugnay nito ay itinigil na ng PNP ang pagpapatupad ng election gun ban. But automatically, since andyan na, nakita naman natin na there is already the postponement of the election, and we are always, only conducting gun ban because of the election. And since postponing election, so no, literally no gun ban. Mula October 1 hanggang October 4, umabot sa 52 ang mga naaresto ng PNP na lumabag sa nationwide gun ban. Ayon sa PNP, bagamat lifted na ang gun ban, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang mga checkpoints sa buong bansa. Mon Hoxon, UNTV News and Rescue, Quezon City. Susunod, Marlo Danley itinanggi sa FBI na may kinalaman siya sa pamamaril sa Las Vegas ng kanyang kasintahan na si Stephen Paddock. 5 kotse na biktima ng basag kotse gang sa iba't ibang lugar sa Quezon City. At mag-live-in partner patay matapos pagbabarilin sa loob ng kanilang bahay sa Marikina City. Sinimulan ng talakayan ng plenaryo ng Senado ang 3.76 trillion pesos na panukalang budget ng administrasyon para sa taong 2018. Nasa telepono si Nel Maribuhok para sa detalye ng ulat. Nel?
Flor, nagsimula na ang Senado na magsagawa ng special sessions para sa pagtalakay ng panukalang budget at tax reform package. Ngayong umaga, in-sponsor na sa plenaryo ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Loren Legarda ang 2018 proposed budget. Kabilang sa mga special provisions ng Senate version proposed budget ay ang paglalaan ng 189.5 million pesos para sa pagpapatupad ng Centenarians Act, partikular ang pagbibigay ng 100,000 pesos in cash sa may edad 100. Ang paglalaan ng 10 billion pesos para sa rehabilitation ng Marawi bukod sa 5 billion pesos na nakalaan na ngayong taon. Naglaan rin ng budget para sa pagtatayo ng karagdagang Coast Guard stations, kabilang na dito ang lugar na malapit sa Philippine Rice bilang suportaan niya sa pagbabantay sa teritoryo ng bansa. Bukod dito, may provision din ang General Appropriations Bill na nag-aatas sa bawat ahensya ng pamahalaan na mas maging transparent sa kanilang mga proyekto. And as one of the safeguards against waste of public funds, we are writing a new special provision that requires all government agencies with infrastructure projects to post in their official websites the status of such projects, including geotagged photos, contractors' names, project's cost and location, and project start and target date of completion. Unang nag-interpellate sa panukalang budget ay si Senator Panfilo Lacson. Nagpapatuloy ang pagdinig dito sa panukalang budget ng administrasyon. Flor? Nel Maribuhok, nagulat mula sa Senado. Matatanggap na ng lahat ng minimum wage earner sa Metro Manila ang 21 pesos na increase sa arawan nilang sahod simula ngayong araw. Dahil dito, mga non-agricultural workers na sumasahod ng 491 pesos kada araw ay magiging 512 pesos na. Ang mga agriculture workers nasa retail services establishments na may 15 empleyado pababa at manufacturing ay may sahod o sweldo na 475 pesos kada araw. Hindi sakop ng taas sweldo ang mga domestic workers, personal services at nagtatrabaho sa barangay, micro-business enterprises. Malugod na tinanggap ito ng Associated Labor Unions at Trade Union Congress of the Philippines dahil sa basic pay ikinarga at hindi sa COLA ang 21 pesos increase. Inaprubahan na kahapon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang hiling na dagdag pasahe sa mga taxi. Narito ang report ni Joan Nano. Makalipas ang halos 8 taon, pinayagan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga taxi na muling magpatupad ng dagdag singil sa pasahe. Sa desisyong inilabas ng LTFRB, nakasaad na mananatili sa 40 pesos ang flag down rate para sa unang 500 metro. Tataas naman sa 13 pesos and 50 centavos ang singil sa kada susunod na kilometro mula sa dating 3 pesos and 50 centavos sa bawat 300 metro. Ang dati namang dagdag singil na 3 pesos and 50 centavos kada 2 minutong waiting time kapag nakatigil sa traffic ang sasakyan ay magiging 4 na piso. There have been concerns on the part of the taxi operator na bumababa yung mga income nila. And because of that, yung mga taxi units nila are underutilized kasi wala masyado silang mga driver na gustong magmaneho sa kanilang mga taxi unit. Dahil dito, inaasahan ng LTFRB na lalo pang mapapaganda ng mga taxi operator ang kanilang mga unit at serbisyo. Ipalalathala ng ahensya ngayong araw sa mga pahayagan ng ipatutupad na fare hike bago maging epektibo. Subalit kinakailangan munang maipakalibrate at ipareseal ng mga driver at operator ang kanilang mga metro. With this decision, lahat ng mga taxi after this decision has been published, they will go to their respective accredited yung sa taximeters to be recalibrated, and then after that i-reseal. Sa gitna ng fare hike, umapila naman si LTFRB chairman sa mga taxi driver na tigilan na ang pananamantala at sa halip ay magserbisyo ng tapat sa mga pasahero. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Makati City. Nagsimula ng talakayan kahapon ng Kamara ang panukalang batas na magtatatag sa Philippine Legislative Police na magbibigay seguridad sa mga mambabatas at kanilang pamilya. Narito ang report ni Asher Cadapan Jr. Tinatalakay na ngayon sa Kamara ang panukalang pagdalagay ng sariling security force sa lahat ng miyembro ng Kongreso na tatawaging Philippine Legislative Police o PLP.
Inihain ito ni Majority Floor Leader Congressman Rudy Fariñas. Kung maisa batas ang panukala, maliban sa pagbabantay sa mga kongresista at senador, trabaho rin nilang protektahan ng mga asawa at kamag-anak ng mga mambabatas hanggang second degree of consanguinity depende sa banta sa kanilang buhay. May kapangyarihan din sila sa pag-aresto at pag-iimbestiga sa mga krimeng nangyari sa loob ng Kongreso. Hindi naman sang-ayon dito si Congressman Antonio Tinio ng Makabayan Bloc dahil baka maabuso umano ang pribilehiyong ito. Kung magbubuo ng hiwalay na police force, di dagdag na gastos pa yan sa taong bayan. So, I think, as I said, hindi na natin kailangan nun. No? Palakasin na lang, if ever, yung existing security force. Hindi naman tutol ang PNP sa panukala, subalit nais lang nilang matiyak na hindi ito mag-overlap sa kasalukuyang trabaho ng mga polis. Definitely that will duplicate the functions of the PNP, particularly on the PSPG, kasi nagpo-provide na kami ng protective security. And for the serving of warrants, syempre, basic functions yun ng PNP. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue, Philippines. Patay sa pamamaril ang mag-live-in partner sa Marikina City kagabi. Narito ang ulat ni Maki Libradilla. Bangkay na nang ilabas sa kanilang bahay ang mag-live-in partner sa Bonanza Phase 2, Barangay Fortune, Marikina City kagabi. Kwento ng kaanak, mag-aalas 9 kagabi nang pasukin umano ng mga sospek at pagbabarilin sina Dante Aton, 31 anyos, at ang kinakasama nitong si Maria Cherry Mansan, 31 anyos. Hindi anya bababa sa 10 motorsiklo na may mga sakay na nakabonet at nakahelmet na lalaki ang namataan sa lugar. 16 nagsasabi yung mga kabataan, pinaalis sila. Tabi, alis kayo, tabi. Hindi namin masabi, sir. Ayokong bumanggit kasi, sir. Mamaya mapasama na naman po yung kapulisan natin. Ang inaano lang namin, mga armado sila eh. Sino ba yung dapat magdala ng armas? Patay ang mga biktima matapos tamaan ng bala sa ulot katawan ayon sa EPD Soco. Sa lakas ng kalibre ng baril na ginamit sa krimen, tumagos pa ang bala nito sa pader ng bahay. Hustisya naman ang panawagan ng mga naiwang kaanak sa sinapit ng mga biktima. Ilang taon na umanong huminto si Dante sa paggamit ng droga, kaya pala isipan sa kanila ang motibo ng pamamaslang. Subalit higit sa ikinagagalit ng mga ito ay ang pagkakadamay ni Cherry na 3 buwan pa lang buntis. Justisya! Masakit! Masakit! Naranasan ko! Akala ko napapanood ko lang sa TV! Yung pala mangyayari sa amin! Bakit yun noon? Hindi nila binigyan ng pagkakataon na magbagong buhay yung isang tao! Para silang hayop! Pinatay nila! Buntis pa yung pamangkin ko! Buntis po yung pamangkin ko! Maki Libradilla, UNTV News and Rescue, Marikina City. Na biktima ng basag kotse gang ang 5 kotse na nakaparada sa Timog Avenue sa Quezon City kagabi. Unang inatake ng gang ang Ford Ranger sa Scout Tobias bandang alas 8 ng gabi. Matapos ito ay binasag naman ang bintana na isang Fortuner at Mirage na nakaparada sa panulukan ng Scout Tobias at Rosa Street, Mitsubishi Montero at Nissan sa Madre Ignacia Street bandang alas 9. Nakuha sa mga binasag na sasakyan ang ilang mahalagang kagamitan tulad ng laptop, cellphone, Rolex watch at iba pa na umaabot sa mahigit na ₱250,000. Inimbestigahan na ng pulisya ang naturang insidente. Katulad ng mga naunang nagpaalala na yung mga gamit natin, valuables, bags, wallets, cash, gadgets, wag natin i-display sa bangkulang nung sasakyan natin. As much as possible, itago natin siya. Wag naman natin kalimutan yung safety din ng gamit natin. Baga, para din sa sarili natin. Arestado sa buy-bust operation ng pulisya ang lalaking tulak umano ng droga sa Cubao. Narito ang ulat ni Bernard Dadias. 2 linggong isinailalim sa surveillance ng QCPD Station 7 Drug Enforcement Unit ang isang lalaking tulak umano ng droga sa Cubao, Camarilla 1st Street, Quezon City. Ito'y matapos nilang matanggap ang sumbong mula sa barangay at mga residente sa lugar sa pagtutulak ng droga ni Ronaldo de Vera, 28 anyos. Arestado ang suspect matapos magpositibo sa buy-bust operation na inihanda ng mga pulis.
Sa inisyal na investigasyon, sumuko na sa Oplan-Tukhang noong nakaraang taon ng suspect pero hindi ito huminto sa iligal na gawain. Tuloy pa rin niya magawain niyang hindi maganda ang pagbebenta ng iligal na droga. Pero ang suspect may kakaibang estilo. Imbis na shabu, ay wala daw kalamalamang mga bibili sa kanya na tawas pa lang ibinibigay niya. Tawas po yun, sir, sa mga nangungulit lang, sir. Ginadaya mo, ganun? Tawas? Opo, sir. Wala naman na po akong drug, sir, na binigyan doon, sir. Tawas po talaga. Pero ang pakay sa'yo, ng mga bumibili sa'yo, drugs talaga, di ba? Isa sa ilalim naman sa pagsusuri ang mga ebidensyang nakuha sa suspect kung shabu nga ba ito o tawas. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue, Philippines. Nagbigay na ng testimonya sa Federal Bureau of Investigation si Marilu Danley kaugnay ng pamamaril ng kanyang kasintahan na si Stephen Craig Paddock sa Las Vegas. Narito ang report ni Kath Canlas. Walang ideya si Marilu Danley na may planong masama ang kasintahang si Stephen Craig Paddock. Ito ang inihayag ni Danley matapos siyang makausap ng mga tauhan ng Federal Bureau of Investigation. Bumalik ng Amerika si Danley mula sa Pilipinas upang makipagtulungan sa isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring mass shooting. Sa statement ng Filipino-Australian na binasa ng kanyang abogado, sinabi nito na labis niyang ikinalungkot ang pangyayari at nagpaabot ng pakikiramay sa mga biktima at kanilang pamilya. My heart breaks for all who have lost loved ones. I knew Stephen Paddock as a kind, caring, quiet man. I loved him and hoped for a quiet future together with him. He never said anything to me or took any action that I was aware of that I understood in any way to be a warning that something horrible like this was going to happen. Ayon kay Danley, si Paddock ang nagkumbinsi sa kanya na magbakasyon sa Pilipinas upang mabisita ang mga kamag-anak. Habang nasa Pilipinas, nagpadala ng pera ang kasintahan upang makabili siya ng bahay. I was grateful, but honestly, I was worried that first, the unexpected trip home and then the money was a way of breaking up with me. It never occurred to me in any way whatsoever that he was planning violence against anyone. Nakiusap naman si Danley na igalang ang kanilang privacy, pati ng kanyang pamilya. Samantala, walang nakitang suicide note ang mga otoridad sa hotel kung saan ginawa ni Paddock ang pamamaril. Pinag-aaralan naman ng mga otoridad kung may mga kasabwat ang suspect, lalo't nakapagpasok ito ng maraming baril sa hotel room. 10:05 ng gabi unang nagpaputok ng baril si Paddock at natapos ito ng 10:15. We have found no evidence to this point to indicate terrorism, but this is an ongoing investigation. We're going to continue to look at all avenues. We're not closing down any doors. The best way to do an investigation, the sheriff will tell you this, I'll tell you this, is that you don't go in with assumptions. He's not going to make assumptions, as you just said. I'm not going to make assumptions. We're going in there following the facts. The facts will always lead you to your conclusion. And we hope, very much so, to be able to provide concrete information to the public about why this happened, because that's what's on everyone's mind. Because to understand the why helps you deal with the tragedy that we've all faced. And we've all faced it. So, believe me, we want to know why. Samantala, mahigit 300 na sa mga nasugatan dahil sa pamamaril ang nakalabas na ng ospital. Kath Canlas, UNTV News and Rescue, Las Vegas, USA. Good afternoon. For the news abroad, U.S. Secretary of State Rex Tillerson denied rumors of a rift with U.S. President Donald Trump amid media reports that he had called Trump a, quote, moron, end of quote. Tillerson called a news conference after an NBC report said he considered resigning earlier this year. He said his commitment to the Trump administration was as strong as ever, and he would stay on as long as needed. Citing White House sources, NBC alleged that Tillerson had to be talked out of resigning in July. It said he was advised by Vice President Mike Pence on ways to ease tensions with the president, something which Tillerson denied.
I think it's the most important element of the article is to reaffirm my commitment to this role that President Trump's asked me to serve and to dispel with this notion that I have ever considered leaving. There's never been a consideration in my mind to leave. I serve at the appointment of the President, and I'm here for as long as the President feels I can be useful to achieving his objectives. Libyan bomb disposal experts on Wednesday defused a booby-trapped car packed with explosives. The vehicle was discovered following a suicide attack at a port complex in Misrata, which killed 4 people and wounded nearly 40 others. The military alliance from Misrata said 2 suicide attackers were involved in the operation. The explosion came after a 20-minute gun battle. Islamic State claimed responsibility for the attack. Russian President Vladimir Putin said on Wednesday that around 40,000 North Korean citizens are currently working in Russia. These workers are known to regularly send back a part of their wages to the North Korean authorities. Putin said Moscow was concerned about rising tensions between Pyongyang and the West over North Korea's nuclear and missile program because it shared a border with the country. He also said that anyone who spoke to Pyongyang using the language of force was only strengthening the position of the authorities there. And those are the stories from around the globe. Good afternoon. Susunod, Pangulong Duterte bibisita ng Brunei para dumalo sa ika-50 taong pagkakaluklok sa trono ni Sultan Haji Hassan al-Bolkiah. Mahigit 20,000 mahihirap na senior citizens sa Karga Region nakabahagi sa additional slots for social pension ng DSWD. Asong St. Bernard idineklara ng Guinness World Record na aso na may pinakamahabang dila sa buong mundo. Umarap si dating Customs Commissioner Nicanor Feldon sa preliminary investigation ng Department of Justice o DOJ kaugnay ng drug smuggling sa Bureau of Customs. Nasa telepono si Roderick Mendoza para sa detalye ng ulat. Roderick! Yes, Flor, sinimula na nga ng DOJ ang preliminary investigation sa reklamong conspiracy to import illegal drugs na isinampa ng PDEA sa mga opisyal ng Bureau of Customs, mga tauhan ng NBI at mga customs broker. Nagugat ito sa mahigit 600 kilo ng shabu na naipuslit sa customs at nasamsam sa isang warehouse sa Valenzuela City. Dumalo sa pagdinig si dating Customs Commissioner Nicanor Feldon at kinwestiyon ang jurisdiction ng DOJ panel na hawakan ang kaso laban sa kanya. Ayon sa abogado ni Feldon na si Attorney Jose Dino, ombudsman ang dapat mag-imbestiga dito dahil salary grade 30 ang kanyang dating posisyon bilang customs chief. Binigyan naman ng DOJ panel ng 5 araw ang PDEA upang sagutin ang motion ni Feldon. Pero sa kabila nito ay maghahain pa rin ang counter-affidavit si Feldon bilang sagot sa reklamo ng PDEA. Itinakda ng DOJ panel ang susunod na pagdinig sa October 19 upang makapagsumite naman ng kontrasalaysay ang lahat ng mga respondent. Iko-consolidate na rin ng panel ang reklamo ng PDEA sa hiwalay ng mga reklamong isinampa naman ng NBI. Ayon sa chairman ng DOJ panel na si Assistant State Prosecutor Aris Reyes, magkakapareho naman ang sirkumstansya at ebidensya ng mga reklamo, kaya't pag-iisahin na lamang ang mga ito. Yun nga lang, complainant ang mga tauhan ng NBI Anti-Organized Crime Division sa 2 kaso, pero kasama sila sa mga inireklamo ng PDEA sa drug smuggling complaint. Flor? Roderick Mendoza, nagulat mula sa Maynila. Badalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa ika-50 anibersaryo ng pagiging hari ng Brunei na si Sultan Haji Hassan al-Bolkiah. Makakausap natin sa telepono si Rosalie Cos para sa balitang yan. Yes, Rosalie. Yes, magandang tanghali, Flor. Kasama ang ibang mga leader sa Southeast Asia at Middle East, dadalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa isang banquet sa Brunei para ipagdiwang ang Golden Jubilee celebration ng pamuno ni Sultan Haji Hassan al-Bolkiah. Batay sa ulat, kasama rin sa pagdiriwang sina Indonesian President Joko Widodo, Malaysian Prime Minister Najib Razak at Myanmar leader Aung San Suu Kyi. Samantala, pangungunahan muna ngayong hapon ni Pangulong Duterte ang change of command ceremony ng Philippine Army. Si Major General Rolando Bautista ang itinalagang humalili kay Philippine Army Chief Lieutenant General Glorioso Miranda. Dating Presidential Security Group Commander si Bautista at Commander ng 1st Infantry Division ng Philippine Army
at may jurisdiksyon sa pwersa ng pamahalaang kasulukuyang nakikipagbakbakan sa Marawi City. Espesyal na panauhin din si Pangulong Duterte sa AgriLink, FoodLink, Aqualink 2017 na isasagawa naman sa Pasay City mamayang alas 4 ng hapon. Alas 6 mamayang gabi ang nakatakdang flight ni Pangulong Duterte patungong Brunei at Sabado na ng madaling araw ang inaasang pagbalik nito sa Pilipinas. Balik sa iyo, Flor. Rosalie Cos, nagulat mula sa Maynila. Pasok na sa quarterfinals si Rigor Dimitrov ng China Open matapos na talunin ng US Open semi-finalist na si Juan Martin Del Potro 7-6, 7-5. Nagabol sa isang break sa score ng 5-2 sa second set. Ibinigay ni Dimitrov ang lahat ng nalalaman sa larong tennis at nakuha niya ang sumunod na 5 games upang makuha ang panalo. At dahil sa panalo, na-improve ni Dimitrov ang kanyang head-to-head record sa Argentine tennister sa 2-5. Hangad ni Dimitrov na manatili ang kanyang tsansa na makakuha ng pwesto sa season-ending ATP Tour Finals sa London sa susunod na buwan. Maayong udto, narito ang mga balita na ating tinututukan sa iba't ibang panig ng bansa. Sasailalim sa military training ng Philippine Army ang may 300 katutubo sa Mindanao ngayong buwan. Upang bigyan tayo ng update mula sa Davao City, may report si Diane Ventura live. Yes, Diane. Maayong udto, Dev, moabot sa 300 nga mga indigenous people karong bulana ang mupa sa ilalom sa military training aron mahimong kabahin sa pwersa sa Philippine Army. Manggikan sila sa nagkalaing-laing lugar gikan sa Mindanao sama sa Davao, South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani ug General Santos City nga sakop sa 10th Infantry Division. Matod pa sa Philippine Army, nakita nila nga dakong tabang ang mga lumad sa ilahang kampanya batok insurgency problem sa nasod, partikular na sa pagsumpo sa New People's Army ug uban pang laing grupo nga gakampo sa remote areas. Mulungtad og 6 ka bulan ang pagbansay kung diin sa 1 nga 3 ka bulan kay igahing sa basic military training ug ang musunod na 3 ka bulan usab para sa jungle welfare training. Pagkahuman sa pagbansay, kay otomatikong mamahimong sundalo sila na parehas ang sweldo ug benepisyo sama sa regular na sundalo. We have seen a lot of advantages bakit kinuha natin yung mga members of VIP. Part of which because kabisado nila yung area, yung people ng lugar nila, kung saan sila nanggaling, yung terrain, matutulungan nila tayo in communicating with the tribal leaders kasi being members of the community, no? So wala na yung barrier ba, kumbaga makakatulong sila to go down to the grassroots of the indigenous leaders, no? So ug mao kini ang update gikan diri sa Davao City, balik diha sa studio, Deb. Daghang salamat, Diane Ventura mula sa Davao City. Sa iba pang balita, umaabot sa mahigit na 20,000 senior citizens sa Caraga Region ang nabigyan ng pensyon ng pamahalaan. Alamin natin yan sa report ni Raymond Octubre. Yes, Derek, mayong udto. Kapin kung kulang 2,000 nga senior citizens sa Caraga Region ang nahatagan sa 5 kagatos ka pesos na pensyon matagpuan gikan sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. Ang mga naisgutan ni pailalom sa hugot nga nagpagpili gikan sa listahan sa local government units kung LGU. Ipaulalom usab ang mga napiling recipients sa validasyon sa buhatan sa senior citizen kung OSCA aron masayran kung sila angay nga makadawat og ayuda gikan sa lokal nga panggamhanan sa nasod. Sa kasamtangan, ginahimo na sa Protective Services Unit ilawom sa buhatan sa DSWD ang payroll para sa pagduwa sa pondo aron madawat na sa benepisaryo ang salapi sa inanaling panahon. Nasayran nga nasa kapin 80 milyones pesos ang gibutang nga pondo sa DSWD alang sa maong programa. Ang maong social fund direkta nga nila nga ipadala sa account sa mga lokal nga panggamhanan diin mao na sab kini ang mag-apod-apod sa salapi ngadto sa ilahang ginsakupan. Padayon sab ang ginapahigayon nga quarterly payout sa nagkadaiyang munisipalidad sa naasing sa nga rehiyon nga gisugda niining kasabtan ng buwan. And we will try pa to further include pa katong wala pa nang apil sa mong programa. So we're still awaiting for additional pa siguro nga mga funding
para nga kumahimo makover ginato tanan nga kaning identified sa local government units nato nga mga senior citizens na 60 years old and above. Pagmo ko na ang balita dito sa Butuan City, Deb. Daghang salamat Raymond Octubre, nag-uulat mula sa Butuan City. At yan ang ating mga balitang Prondy. Ako si Deb Reveral, magandang tanghali. Tinanghal ng Guinness World Records ang isang aso sa South Dakota, USA bilang bagong world record holder ng aso na may pinakamahabang dila sa buong mundo. Si Mochi o Mo Rickert, isang 8-year-old St. Bernard na mula Sioux Falls, ay may haba ng dila na umaabot sa 18.58 cm o 7.31 inches ayon sa Guinness World Records. Natalo ni Mo ang dating record holder na si Puggy na may breed na Peking Gill sa kanyang record na haba ng dila na umaabot sa 11.43 centimeters o 4.5 inches. Ayon sa may-ari kay Mochi, dati na nilang napapansin ang kaibahan sa dila ng kanilang aso. Mochi is a rescued St. Bernard, and we've had her for about 6.5 years, and her tongue measures from snout to tip 7.3 inches. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTV News may balita sa mampanig ng Dagdag. Magandang tanghali. God bless.